Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Malea. 36 years old, tubong Leyte, at isang choir teacher. Simula nang madiscover ko ang programa ninyo, kayo na ang nagsilbing pampaganda ng bawat umaga ko. Ayos lang kahit ang traffic papuntang trabaho, basta kasama ko kayo sa biyahe. Sumulat ako dahil gusto kong humingi ng payo sa pinagdadaanan ko bilang isang single mom to my 13-year-old daughter. Dahil naghiwalay kami ng tatay niya, nagpatuloy akong magtrabaho sa Maynila kahit malayo sa anak ko para matustusan ko ang mga pangangailangan niya. Masakit sa loob ko na hindi ko siya naalagaan at nasusubaybayan pero tiniis ko. Iniwan ko ang anak ko sa parents ko at kada sweldo, nagpapadala ako ng perang panggastos nila. Palaging sinasabi sa akin ng anak ko na isama ko na siya sa Maynila. Dumating sa puntong parang sinisiraan na niya ang lola niya para lang kunin ko na siya. Sinasabihan daw siya ng kung ano-ano. Ipinaliwanag ko na lang na para naman sa kabutihan niya kaya minsan napagsasabihan siya. June this year, nagkaroon ng bagong negosyo ang ate ko dito sa Maynila. At kinuha niya ako para i-manage ito. Ang maganda dito, pwede kong kunin ang anak ko at dito na pag-aralin sa Maynila. Pumayag ako dahil sabik na akong makasama ang anak ko. Pagdating ng anak ko, sinabi ko sa kanya na dalawin niya ang ama niyang may sakit. Kahit kasi hiwalay na kami, hindi ko kailanman siniraan ang tatay niya sa kanya. Ipinaalala ko pa na mahal siya nito at noong malakas pa, pinadadalhan din siya ng pera pambili ng anumang naisin niya. Nagulat ako sa reaksyon ng anak ko dahil parang walang kaamor-amor sa tatay. Hindi ko alam kung bakit siya nagkaganon. Parang hindi siya marunong tumanaw ng utang na loob at magpahalaga sa mabubuting bagay na ginawa sa kanya ng tatay at lola niya. Kahit ako sinasagot-sagot niya kapag pinapangaralan ko. Kahit mahinahon ko siya kung kausapin, laging nauuwi sa bangayan at sagutan. Naiiyak ako sa sama ng loob. Mabuti pa yung mga batang tinuturuan ko sa choir. Hindi ko naman kaano-ano pero ginagalang ako. Nagpapasalamat sa mga bagay na ituturo ko at nais mapalapit sa akin. Tambalan saan kaya ako nagkamali sa pagpapalaki sa anak ko? May magagawa pa kaya ako para baguhin ang hindi kanais-nais niyang pag-uugali? Salamat po sa pagbasa ng sulat ko at sa inyong payo. Ang inyong tambalanista since 2018, Malea.
Hello there, Malaya. Kung Malaya ka na. Charot. Kainis. Pinilit pa talaga eh. Hindi na lang tumigil eh. Anong kanta yun? Malaya. Kung Malaya ka na. Diba? By Lani Misalucha. Okay, paano ulit? Kung Malaya ka na yun. Kasi syempre, precious na eh. Kung Malaya ka na. Ano ba? Pinupush pa natin eh. Pinipilit pa talaga eh. Eto na. Sige na. Malaya. Ayan. Malaya. Ayan. Si Malaya na sana maging malaya sa kanyang nararamdaman. Meaning, yung feel of guilt, siguro halo-halo na yan, feel of guilt, fear, ano pa bang mga iba't ibang mong nararamdaman ngayon na uncertainty, nagkaka-anxiety ka na din, worry, lahat. And tandaan mo, all of these feelings are negative. Diba? My gosh, Malaya, nakakapangit yan. Sarap. Nakakapangit talaga. At nagigets naman natin, nakakapangit talaga ang problema, nakakapangit ang stress, nakakapangit ang pag-worry, ganyan. At hindi naman talaga agad-agad maiiwasan o mareresolba, diba? Pero, I think, parang napag-usapan na din natin to nung mga nakaraang araw na sinabi ng tambalan na kung alam mo naman sa sarili mo that you are doing your best to guide. 'Di ba? Pinapangaralan mo, hindi mo tinitigilan, hindi ka pinapaaral mo sa maayos na paaralan na alam mong maganda yung itinuturo, yung mga ganyan, nagpo-provide ka ng maigi para sa kanya. Naniniwala kami that you are doing a good job. Minsan lang talaga hindi natin ine-expect yung mga bagay-bagay na nangyayari, 'di ba? Sabi ko nga, 'di ba, sabi ko nga noon, grabe ang bilis ng panahon. Noon nasa tiyan lang natin sila, ngayon kaaway na natin sila. Kasi truly. And kabalitaktakan mo na, ka-argumento mo. Correct. Ang dami ng alam. Mas marunong pa sa atin. Noon nasa tiyan lang natin, ngayon mas marunong na sa atin, 'di ba? Lalo pa, yung anak mo is in her growing years. She's 13. Nako, talaga naman. Ano yan? Yan talaga yung mga moments na feeling ng mga bata, 'di ba? I'm sure Malaya, dumaan ka rin dyan. Siguro hindi mo lang natatandaan, 'di ba? Or baka hindi ka kasing wild or hindi ka kasing palasagot, 'di ba? Pero dumadaan tayo sa feeling natin, alam na natin ang lahat. May ganun tayong pakiramdam na porke hindi na lang magulang natin yung natatanungan natin, may mga nakakausap na tayong mga kaibigan, may iba na tayong influences, meron tayong feeling na alam na natin ang lahat. So, nandyan nandyan yung anak mo dyan sa stage na yan. Teenager. Correct. 'Di ba? Pero hanggat alam mo sa iyong sarili na hindi mo nga siya pinatitira ng tiniktik na kalawang, pinaiinom ng tubig kanal 3 times a day or 4 times a day, mother. You are still doing a good job. Talagang sadyang yung impluwensya ng mundo at yung mga napapanood, 'di ba? Yan yung bagay na ipinagdadasal na lang po talaga natin. Ako parte, dinadasal ko na lang talaga yan na syempre hindi mo na mapigilan yung ibang mga bagay. Merong mga kaya mong pigilan. For example, yung gadgets. Pwede mong mapigilan yan, pwedeng hindi mo siya muna bigyan ng gadget. Or kung bibigyan mo siya ng gadget, marami na pong mga apps, mga ways para meron pong control doon sa gadget, 'di ba? Tulad ng sinabi ko, partner, may gadget yung anak ko, yung 10-year-old ko, pero nakikita ko lahat ng mga dina-download niya. Tsaka yung gadget niya, partner, may tubig. Smart TV siya sa kwarto. Meron din, pero ang available lang sa kanila YouTube Kids. na pangbata. Hindi yung sa pang mas matanda. Meron kasing pang kids na mas matanda. Yung ganun. So maraming ways to control. So ako nga partner, kahit may gadget siya, meron siyang time limit. So for the day, meron lang siyang 1 oras. So kung paano niya hahatiin yon sa 1 oras, bahala na siya. Tapos, lahat ng ida-download niya sa phone niya, nakikita ko, nag-appear siya sa email ko. So makikita ko, Princess Nicole Ayala installed. Meron siyang in-install one time, Scary Nun. So sinabi ko talaga ito yung in-install mo ha, Scary Nun. Ano meron? So nako-control. So ngayon, while feeling natin hindi natin makontrol, totoo naman yung ibang tao, yung social media, yung mundo, oo, pero meron pa rin tayong kahit papaanong means to control. In the first place, pwede mong hindi bigyan eh. Tama. Meron nga ako nabasa na when you give a child a cellphone or a gadget, you're actually giving pornography to the child. Ganun agad? Oh, hindi. Totoo yung sinabi niya. Totoo pa, nakakagulat. Totoo. Hindi, syempre, lahat kami na nagbigay ng gadget sa mga anak. Parang na-lurking ng bonggang-bongga. Pero, kung susumahin mo at kung titingnan mo, binibigyan mo siya, may possibility kasi binibigyan mo siya sa
ng access to that world of porn na ang dali-dali with just three clicks, one click. 'Di ba? Pwede talaga eh. Yun ang Ganon. sinasabi natin, dapat may measure ka pagka ganon. Correct. Kung alam mo na binigyan mo ng gadget yung anak mo, halimbawa kung gadget yung pag-uusapan natin, no? May measures ka. Ano yung mga measures na yan? So dapat na monitor mo kung ano yung mga dinadownload niya. Pangalawa, yung oras ng paggamit ng gadget, dapat limited din yan. That's part of that's part of the control function. Yung pagbibigay ng gadget, yung oras at ano yung mga ida-download. Dapat monitor mo yan. Totoo yun. Kasi feeling ko yun yung mga nagiging bad influence eh. Kasi 'di ba parang may isip mo, saan niya natutunan to? Kung halimbawa kayong dalawa lang dun sa bahay, saan niya natutunan yung mga sagot-sagot, ganyan. Napapanood kasi nila yan eh. Minsan kasi may mga YouTube videos na parang ang eksena ay family sila, pero yung mga bata pala sagot. Pala sagot sila. So akala ng mga kids, okay lang magsagot-sagot kasi cool yun eh. Ang daming views. Mga ganon. Actually, pagkain nga ng gulay minsan, yung kaartihan ng mga bata sa gulay, napapanood nila din yun eh. Yung tipong pag kunyari kumain ng cauliflower. Yung parang diri-diri sa broccoli, ganyan. Ganon. Pare, may broccoli. Repolyo lang sa amin eh. Ganun. Diba? Saan nila nakuha yun? Minsan napapanood nila kung saan-saan man. So, kailangan na monitor mo ng maayos yun. Yes. Isa yun sa mga challenges ng pagiging parent, mga kaibigan. How to employ or how to exhibit your control function. Paano ko kontrolin ang mga bagay-bagay? Paano ko sila i-manage? Diba? Para ka nagma-manage ng mga empleyado din, 'di ba? Mino-monitor mo lahat 'yan. Kung ano yung success, ano yung strength, ano yung weakness nito, 'di ba? So lahat 'yan kailangan na malaman mo. Pero huwag kang magja-jump sa conclusion na masama ugali ng anak mo. Hindi ganoon. Dapat again, accountability mo pa rin 'to. Kung ano yung kalabasan ng anak mo, magre-reflect 'yun sa iyo. Diba? Unfortunately, may ganon. Pero hindi dapat lagi. Yes. So wag mong itanim sa isip mo na masama ang ugali mo. Bakit? Kasi nga mararamdaman mo rin na may kasalanan ka. Accountable ka dito. Ikaw yung nanay, ikaw yung tatay. Ikaw yung nagbabantay. Yes. Ba't naging ganon? Correct. So sa halip, magnify the strength of your kid na nakita mo, ay loving naman tong batang to. Napaka-adorable naman, napaka-sweet naman itong batang to. May mga instances na sumasagot talaga sila. Tama. But those are those are instances. Yes, instances. That will not define your kid na masamang tao yung anak mo. Hindi ganon. Correct. Kasi pag inisip mong masamang tao yung anak mo, magiging masama din yung pakiramdam mo. Yan yung nararamdaman niya ngayon. Yes, so yun yung nga alisin mo. In this case, you are at war with yourself. Diba? True. Na parang kinakalaban mo ngayon yung sarili mo. Bakit ang hina-hina kong nanay may mali ba sa akin? Correct. Saan ako nagkamali? Diba? Bakit, may pag-compare pa siya partner. Bakit yung mga estudyante ko sa choir, 'di ba, mas pinipiling maging close sa akin. Pero it's all in your mind. Pero sa totoo lang ganun sila ha. Alam mo, sometimes ako, I would say minsan naisip ko, bakit ko to? Ano ko ba to? Parang may kaunting ugali ganun. Pero kapag ka tinanong, halimbawa iniwan mo sila kunyari sa lola nila or iniwan mo sila sa somebody ng ilang oras, kunyari, babalik sa akin yung nagbantay na nagsasabing, ang bait-bait ng anak nyo. Ako talaga parang, diba? Talaga ba? Diba? So in other words, yung mga anak, yung mga batang yun, masama din ugali nila sa nanay nila. Hindi totoo. Diba? Tsaka minsan, itong feeling ko dyan minsan yung mga kids, meron silang feeling na iba sila sa parents nila. Like, pwedeng sumusunod sila sa ito ako, I would say, sumusunod sila sa ibang tao. Ang bilis nilang sumunod kasi na-establish nila na yung taong yun, sila, stricto talaga, kailangan sumunod. Kunyari teacher. Diba? Kunyari teacher, alam nila kailangan sumunod kasi ang vision niya sa teacher niya is somebody na kailangan sundin. Kaya ako nandito kasi kailangan ko matuto dun sa taong yun. Pag ikaw kasi nandyan, lalo na kung medyo spoiler ka, alam nilang kakampi ka nila, aarte yan. So kapag ka umaarte na yung mga bata, dyan na yung mga may patantrums, may pasigaw-sigaw, may mga pasagot-sagot, may hindi pagsunod, mga ganon. So may mga ganyang kemelatik. Kaya nga, yun yung lagi kong ang point ko doon, don't be too hard on yourself. Yes.
all the parents, 'di ba? Basta as long as lagi ko tong gauge, hindi mo pinakakain ng panis, hindi mo pinatitira ng tinik-tik na kalawang, tubig baha, tubig kanal, pinaaral mo na maayos, binibigyan mo na maayos na pagkain, pananamit, at kung ano man yung pwede mo maibigay, you're doing a good job. Yes. At monitor mo at binabantay na hindi hayaan na mapunta sa mga masasamang loob or makipagkaibigan sa masasamang tao, you're doing a good job. Wala pong tinatawag na perfect na parent. Yung mga napapanood natin, nababasa po natin na parang perfecto po yung mga ginagawa po nila, fake news po yun. Ang tawag po dyan ay curated reality. Pwedeng ang pinopost lang nila yung magagandang bagay. Katulad kahapon, this is a perfect example. Nagpost ako ng story ng anak ko na nagko-color siya sa coloring book ng Spider-Man. Diba? Sabi ko, smile, pata. Smile. Parang ang bait. Pero bago nangyari yung pagpicture na yun, partner, nag-away muna sila ng kapatid niya. Yung kapatid niya na nagdo-drawing ng Harry Potter, hindi naman partner, ang ginamit nila toothpick para maliit lang. Sabi ko, magsaksakan kayo ito toothpick, maliit lang para hindi masyado masakit. May mali talaga yung nanay. Tapos nagugulat, bakit ganyan ang ugali ng anak ko? So, bago yung picture na yun, partner, nagkaroon muna ng awayan. Alam mo yun, na nananahimik yung ate niya, nagdo-drawing ng may ginagaya sa YouTube na Harry Potter na comic. Ang ginawa niya, hirap na hirap yung ate niya, tuwan-tuwa sa ang ginawa niya, nilagyan niya ng kulay pink. Alam mo, gumawa siya ng colored pencil, nilagyan niya. Ako, may isip ko talaga, ano to, parang ganon. Pero sa picture, partner, ang bait. Kala mo walang ginawang masama. Anghel, ang bait-bait talaga. Ganon. Kasi ganon po yun. Hindi po lahat na nakikita po natin or na nababasa po natin na parang ang perfect nila, paano nila nagagawa. Hindi po, wala pong perfect parenting na tinatawag. So, let us not be too hard on ourselves. Basta alam natin na ginagawa natin what we think is right. Yes, diba? Then what we think is best for correct. kids. Then you're doing a good job. Totoo yun. So don't feel bad, yes, Mami. Malaya. Yung nararamdaman mong ganyan, nararamdaman din ng mga maraming mga magulang. And lahat ng bawat araw na lumilipas sa atin, natututo tayo dito eh. Hindi naman natin walang saktong practice na ito yung gagawin mo para maging perfect yung anak mo o para maging mabubuting nila lang ang anak mo. Every day is a learning process. True. Hanggang pagtanda niya na. Matututo ka sa galaw ng anak mo. At ikaw din matututo ka sa papaano ka nag-aalaga ng anak mo. Correct. So in this case, 'di ba nakita mo meron siya mga hilat siya na hindi mo gusto. Mga galawang hindi mo type. Yes, kaya siyang baguhin. Lalo pa, 13 years old, developing brain, ha? Yes. Yun yung maganda dito. Yung brain po natin, developing siya. Meron siyang tinatawag plastic lang alam ko eh. Plasma TV. Plastic nga lang alam ko eh. Plasticity. May brain plasticity. Kasi diba yung anak ko bilang mga child psychologist today. Yung anak ko kasi nagkaroon ng brain swelling, diba, noong 2021. So parang yung sinabi ng isa sa mga doctors, may tinatawag na brain plasticity na as you grow older, develop pa rin ang develop. Hindi yung sinasabing yan na yun. So ibig sabihin, lalo pag bata pa, may chance pa talagang maging maayos, diba? Mas mag-function ng properly. Kumbaga, pwede pang ma-nurture. Ganun. So, it's not too late. Hindi mo pwede sabihin, sama ng ugali niya, grabe pala sagot ito na talagang pinakamasamang anak sa buong mundo. Hindi, kasi mafe-feel bad ka talaga dyan. Feeling mo may mali ka talaga sa ginagawa mo. So, huwag mo sasabihin yun. Anak mo yan eh. Diba? Kahit sinisipa ka na, mabait pa rin siya sa charot. Diba kasi nakita mo lang yung aspeto na yun. Pero dapat tingnan mo rin yung mga magagandang ginagawa niya. Tama. Kasi meron yun. Meron. May kabaitan taglay, may kasipagang taglay, may katalinuhang taglay yung anak mo na hindi mo lang napansin. Kasi nakita mo lang yung sumugot siya sa'yo o sumagot siya doon sa tatay mo. Tama. So kailangan hindi maging conclusive ito na sabihin mong masama ang ugali ng anak ko at masama siyang tao. Hindi. Bilang magulang, you should do corrective actions na anak, ito ang dapat mong gagawin. Tama. Next time, huwag kang sasagot sa nanay at tatay mo kasi nasasaktan kami. Correct. Mga ganon. So kaya yun and that's part of parenting. Oo. At saka kapag ka sumagot ulit tapos hindi mo rin gusto yung sagot, minsan hayaan mo na lang din. Alam mo, eventually matututunan din naman talaga nila. Basta hindi ka lang titigil. Yes, hindi mo lang titigilan talaga. Ganon talaga. Ito nga yung kaibigan nating paulit-ulit niyang binabalikan yung jowa niya kahit ilang beses na niyang sinabi ng lahat ng tao na huwag na niyang balikan kasi nananakit. Kaya nga, pero binabalikan pa. Matanda na yun ha. Yan yung perfect example. What more yung bata. Okay? Kaya mo yan, Mami. Kaya mo yan, Mami. You're doing a great job. Muli ako po si Nicole Liala. At ako naman si Cambio kay Chris Chuper. Enjoy the rest of your feel-good weekend.